Samson, feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Burrito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Puso Rubio, Paborito! Santo Tomas, Paborito. Season, Paborito! Ordaneta, Paborito! Jadilla Sis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbag ngal daw, bigat kata kayo amin na po. Maabig yakabasan Pangasinan, Dagupan. Wadya tila lamot ya mangi pasabi mangi paruntal. Nasari balita isya tong komentaryo ni Paakaradsari Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolob kanta ba yo? Saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Beray Jimenez at your service, always! Taan siyempre sa magtaryon lingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulop, kanta beting matad sayin agaw na biyernes latatang danagagik pet sa 11 at bulanlan Abril at taon 2025. Jad technical side, ang pogi ng Pangasinan. Siyempre, kaiba kami ladtahan. Sa Imaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. So this is it, mga kapaborito. Nesang kanang nang nyuyay, walad arapan mi ay. Congratulations. Partner, at may babagak ng karuman. Oh, Nathan Bitlen tala. Congratulations. sa ating lahat. Sa'yo, actually, for winning that award. Sa ating lahat, this is for everyone. Best, ano yan news announcer. Yes. Ano yan, sa Daluyon, ano ha? Daluyon. Daluyon is? Daluyon is Waves. Hindi, yung yung organisasyon na yan. Ito yung organisasyon is award-winning body, yata ito parang ganun ng Alliance of yung nung may kudi kapaborito ajay. Oo, sa yung Alliance of Communication Students of Universidad de Dagupan. Yung mga estudyante. Ito yung kanilang media awards na ginaganap po nila yearly, and this is the second year, para i-recognize yung mga outstanding na mga media personalities sa buong lalawigan ng Pangasinan. At adhikain nito, kapaborito Ajay,
na ma-promote ang paghahatid ng balita, tamang balita sa ating mga kababayan sa lahat ng mga taga Pangasinan. And congratulations din sa mga iba nating kasama sa hanap buhay. Yan, sa mga nanalo din ha, congratulations sa nakakuha inyong ng lahat. awards. Oo. Actually, doon sa nung natanggap natin ito, syempre ay may kunting mensahe na binahagi po natin sa ating sa mga nanonood yesterday during the awarding ceremony. At siyempre pinapasalamatan natin ang Alliance of Communication Students of Universidad de Dagupan at ganun na rin pasasalamat sa ating station Kapaborito RJ, lalong-lalo na sa management ng Pangasinan Gulf Waves Network Corporation dahil sa kanilang tiwala at suporta sa ating station manager si Sir Joey Baby at sa inyo ng mga fellow announcers po namin dito sa Radyo Pangasinan kasi we have a very wonderful collaboration dito sa aming station. So thank you so much for this. And sabi ko nga kahapon, this award is not just a personal achievement, but a testament of how great things can be achieved through hard work and dedication. Yeah. So again, partner, congratulations. Buti hindi dumugo yung ilong mo. May video. Sige, i-play natin yung video Kapaborito RJ. At ito yung nangyaring... Naisingit ko na tuloy yung pagdugo. Mamaya singit natin yung pagdugo. Okay. Narito po yung bahagi ng mensahe po natin dyan po sa 6th floor ng Universidad de Dagupan sa kanilang napakaganda na audiovisual room. Joseph Canilang Bakani from DWJE. Pag sa radyo, wala akong kodigo. Pero pag dito, naganda talaga ako. So, una sa lahat, magandang hapon po sa ating lahat. Balbalag ya kagalangan, so sayang ipagamoryos siya kaya recognition. I am truly honored and humbled to receive this award. Salamat sa suporta at paniniwala sa DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan at sa aking mga kasamahan sa aking kakayahan na maihati ng balita sa taong bayan. Hindi ko makakalimutan ang araw na ito sa ating buhay dahil ito ang patunay. Medyo naputol. Yan na. Refresh natin, refresh. Yan. Mamaya, ulitin natin ulit yung pagpi-play niyan. Ano yung sabi mo? Ayun, yan na. Video Awards, the Alliance of Communication Students of Universidad de Dagupan accept my sincere gratitude for this wonderful recognition. This means a lot to me. May I also grab this opportunity to praise the great men behind the operation of Radio Pangasinan, the management of Pangasinan Gulf Waves Network Corporation, sa kanilang tiwala at suporta. Sa ating station manager, Mr. Joey De La Cruz, otherwise known as Joey Baby, and to my fellow announcers at Radio Pangasinan for the wonderful collaboration we have at this station. So this award is not just a personal achievement, but a testament of how great things can be achieved through hard work and dedication. Rest assured that I will be more inspired to do my work with utmost diligence and with great responsibility to deliver what is true and just. Thank you again for this incredible honor, and we look forward to the future with optimism and enthusiasm, especially in collaborating with you on future endeavors. Thank you. Again,
Congratulations to Dr. Camila Bakani from DWJE for winning the Best News Announcer. So, again, ha? Natatong Oh, tanagagi ka. congratulations, partner, ha? Parang thank you. madamdami na yung speech mo. Butit hindi ka naluha at ano. Hindi dinugo yun. Hindi ako nagka-nosebleed. Oy, speaking of nosebleed, kapaborito, RJ. Pinag-uusapan ngayon, sikat na sikat ngayon sa social media. Yung Nagbabiral. napansin, nagbabiral ngayon sa social media, yung napansin ng taong bayan kay Pangulong BBM. Kasi during the celebration ng Araw ng Kagitingan, habang dinideliver po niya yung kanyang mensahe sa mga dumalo sa naturang pagtitipon, unti-unti dumudugo yung kanyang gums. Bakit Napapansin yung dugo na namumula yung mga ngipin niya. Ito po yung portion na yun. Papakita natin kapaborito, RJ. Yung portion na yon na dumugo ang gilagid ng ating Pangulong BBM habang nagsasalita po siya. Panoorin po natin to. Dapat naman, kung tayo ba ay nagbibigay ng dangal sa ating Ayan, mga napapansin niyo po, nasawi na maputi mga pa yung mga kasama, ngipin dyan ni kailangan Pangulong BBM. Ang ating pangako sa kanila at ay lagi natin sinasabi, kahit ano pang mangyari, ang inyong mga pamilya ay aalagaan natin, hindi po namin pababayaan. Sabi nila sa akin, masyado kasi mahaba ang proseso, mahaba ang Yan ang napapansin mo na kapaborito, RJ. Unti-unti nang dumudugo yan. Kung ano-ano. Ako hindi siguro tama yan. Dahil bakit naman mahaharang ang ating binibigay na tulong sa mga pamilya ng mga nasawi? Bakit mahaharang? Dahil maraming masyadong hinihingi na dokumento, maraming masyadong proseso, ang punot dulo ay nagiging matagal na, magiging masyadong matagal ang pagbigay ng mga benepisyo na ito. Kaya ang aming ginawa ay sabi ko, kami na, tayo na ang magbuo ng mga dokumento. Tayo na ang mag-ayos ng kanilang mga pangangailangan upang maging mas makabuluhan ang ating selebrasyon sa Araw ng Kagitingan upang mas mabibigyan ng kahulugan ang ating ginagawa ngayong araw na ito. Dapat sa araw na ito maibigay na natin. Kaya't kayo, mga beneficiaries ng ating mga programa para sa mga pamilya ng mga nasawi Ayan, sa pulang-pula habang na sila yung nagsiservisyo sa ngipin, bansa. ano ha? Ay, ngayong araw so yan na yung, ito, yan yung napansin ng mga maibibigay na namin lahat viewers ng kapaborito, inaantay RJ, ninyo na bakit napakatagal. biglang Hindi dapat dumugo naging ganito yung katagal. gilagid at Kaya ni yan Pangulong po BBM ang habang ating, nagbibigay siya ng ang ating kanyang ginagawa po mensahe. ngayong araw. At, So Ngayon, anong tinitiyak po explanation natin ng na mga lahat po ano natin, ng health mga- department? ang sabi naman ng lahat Malacanang, ng pamilya, nothing to worry, ng the President mga is in good na- health. na- Yes. na At nawalan nag-research na ng lang mahal tayo, sa buhay what causes ay bleeding mabigyan ng gums? kanilang benepisyo Ito pala, sa pagka nag-bleed pinakamadaling yung mga panahon. gums, At it is because of maaring poor oral hygiene, leading to gingivitis and periodontitis, o periodontitis. Sorry. Hindi tayo doktor eh. Pero gingivitis and periodontitis, brushing too hard, vitamin deficiencies, certain medications, and even underlying medical conditions. So walang ano yung tawag mo dito? Announcement ang Malacanang about that. So far, ang sinasabi Wala pa. ng Malacanang Meron na. spokesperson, nothing to worry. Nothing to worry. Nothing to worry. Kasi alam mo, The health of the president is in good condition. so hindi na sinabi kung yung official statement about kung ano yung cause. Yes. Okay, kasi alam mo dapat pagka ganyan pala sa lahat ng bansa,
importante na malaman ng taong bayan yung health condition ng isang presidente. Ano ha? Yes. Pero sabi naman ng Malacanang, nothing to worry. Kaya lang nag-research ka na lang. Ano, Nag-research kung ano na yung lang cause. ako. Oo. Kasi ang normal dyan kasi, mapapansin natin yung nose bleeding. Yung kasabihan kasi na mag-nose bleed pag hindi maka-English, ano lang yun? Parang idiomatic expression. Yes, parang oo. kasabihan lang yun. Oo. Pero ang totoong cause dahil sa init ng araw, di ba? Parang ganon, di ba? Minsan nagdudugo yung ilong natin. Yes. Pero ngayon ko lang nalaman yan na pwede palang magdugo rin yung gums. Wala pa akong nakita kasi, even in our family, lahat, Yes. neighborhood, wala pa. Ako rin, first Ngayon lang. time. It's your first time ko rin. also? First time ngayon ko rin, lang, Kapaborito ngayon ko lang RJ. nalaman na pwede palang dumugo yung gums na hindi parang kinakagat or hindi nasuntok or hindi Yes. nasaktan. Oo. Kasi dudugo lang yan kung nasaktan yan, Yes, kung nasugat oo. yan, yung Oo. gums na yan. Oo. Lalong-lalo na sa pagkain mo or pagbabrush mo ng teeth mo, pag gumagamit ka ng so hard na toothbrush, yan yung mga causes ng pagbibleeding. Parang hindi naging yan usap-usapin. 'Di ba kung minsan meron ng mga explanation about that. Yes. Parang wala akong nabalitaan. Di ba nabalitaan? So nag-research ka na rin. Nag-research na rin ako. Kaya ang sabi ng Malacanang ito, Malacanang assured the public that President Ferdinand Marcos Jr. is in good health following viral footage of what appeared to be his gums bleeding during a speech. Oh, yan. In a message to the people, Palace Press Officer Undersecretary Atty. Claire Castro said there were no indications o indicators that Marcos is in poor health. So, nothing to worry po, sabi niya. Kakamiting lang po namin kaninang umaga. Wala naman po akong nakikitang hindi maayos ang kalusugan niya, kwanto ng Atty. Castro. Yun yung official statement coming from his ano yung kasi undersecretary, press secretary ba? Oo, undersecretary. Undersecretary. Na Yan na. yan. Press, Malacanang Press. Yes. Office. Si Palaban na clear. Attorney Claire Castro. Clear na clear. Clear na clear. Ang health ni Pangulong BBM. Yan. Pero ito Kapaborito RJ. Ano yan? Clear na clear din. Oo, clear na clear din ito kasi alam mo ba, mas nakakaraming Pinoy o nasa 92% ang nagsabing mas suportado nila ang kandidato sa nalalapit na midterm election, yung mga nagsusulong ng mga oportunidad sa trabaho, healthcare at food security. Ito'y batay sa latest SWS survey. Sino nga bang mga kandidatong yon? Sa mga senador, parang wala akong nakikitang nagsusulong. Trabaho, healthcare, and food security. Meron din. Meron Mangilan-ngilan. Meron din nababanggit nila. Nababanggit nila yung kanilang mga plataforma. Yes, yung iba na lumalabas sa survey dahil naglabas na naman ng survey, yung Pulse Asia ata. Yung number one. Yung mga sikat-sikat na mga yung mga number one, ang alam ko, isa ito sa mga sinusulong niya, yung healthcare. Si Bongo, Yun, believe ako doon. Nakita mo Kasi yung malasakit center niya Yun. at napatungkol sa health yung kanyang programa. Oo. Yung iba ay Aoy. wala, ride on. yung napapanahong issue. Ano yung grandstanding ba? Tawag doon, yung makikisaw-saw ka lang. Oo. Pero alam mo Kapaborito RJ, napansin ko yung yang sa advocacy sa trabaho, kalusugan at pagkain. Alam mo parang dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, parang may swak na swak dyan. At matagal na yan sinusulong. At yun ang gustong-gustong maibalik ngayon ng mga Pangasinense. Kasi binabasa ko ito. Yung isang brochure, binabasa ko to ngayon may title po yan, Ibalik ang Sigla at Dangal ng Pangasinan. At binabasa ko, Job Fair on Wheels. Trabaho yan. Abig Pangasinan, kalusugan yan. Yes. Andyan din yung pagbili ng mga diagnostic treatment clinics, clinics, mga mobile skills training project, ano pa, Best Employer Accorded by Investors in People, international po yan. 27 dialysis units in 2 dialysis centers.
ito yung swak na swak sa binabanggit na to Ng survey. ng survey Mhm. na andyan po yung pagbibigay ng trabaho, pag-aalaga sa pangangalaga sa pangkalusugan at seguridad sa pagkain. Seguridad sa pagkain, meron din tayo niyan. Yes, so Nakita ko rin yung seguridad sa pagkain. Mabanggit ko lang mga kapaborito yung taunang pagdaraos ng Umaani Expo. Yes, oo. Regular na pamamahagi ng farm equipment at shallow tube wells. Oo, para makapag-produce yung mga magsasaka natin ng Yes. kailangan nating kaining bigas Oo. sa ating lalawigang Pangasinan. Meron pa. Mm. Regular na pamamahagi ng certified palay seeds, Oo, para hybrid maganda yung corn ani. seeds, Oo. at fertilizers. Oo, tignan mo yan. Meron pa tayong Pang-agrikultura yan, ha? Oo. Food production. Yes, food production. Meron pa tayong Kabuhayan Palengke Caravan. Mhm. Oh. So, nakita ko. Yan naman para may market yung mga produkto Yes. ng ating mga magnalon, Oo. dumaralos. Kaya Oo. sabi ko, naku, swak na swak ka. Sabi ko, Mm. sa trabaho at kabuhayan, ito, Mm. Provincial Livelihood Assistance Program, meron noon. Mm. Sa panahon ni former Governor Amado Pogi A. Espino III. Oo. Pamanang Yaman, Mm. Produktong Pangasinan, Mhm. Kabuhayan Palengke Caravan, Mhm. Job Fair on Wheels, Mhm. Mobile Skills Training Project, Mm. Tulong Pangkabuhayan sa OFW, Mm. at pati yung Pangasinan Lawak Dairy Farm, binuhay. Yes. Oh. At saka ano pa yan, alam mo, kaya yung pagbibigay ng trabaho para mabuhay, yung pamilyang Pangasinense, di ba binibigay na lahat? So there's no need para sa mga ayuda-ayuda na yan dahil mangiras ka lang talaga. Oh. No, agka makalmoy pambilay mo at biyok na sararatan niya gago niran mararakip iran programa at sa administrasyon na Espinod Luyag na Pangasinan. Wala ni may pampapautang. Sara may kakulagiran managpaunan ay tinauntan actually ay paparesibichikin sa sikara in form of cooperatives. Yes. Karami managlako. O iter datan piano unlago so sa negosyo da kwa mo pa. So by that indan mura na pangbangwit da. Piano makapan bilay, hindi yung kurukan mura labat tunggal paminsan. Wala yun. Walang epekto yun. Ang Walang importante dating yun. yung long term. Yes. Long term na solution at long term na livelihood or tulong sa ating mga kababayan. Pero alam mo, aware yung mga kababayan natin about that. Kaya swak din sa kanilang matitinik talaga matatalino yung mga butante dito sa Pangasinan. Actually, dumadami na yung nagpapahayag ng kanilang landslide win. Dito, Kaya landslide nga win. Alam ko, ang latest is Balungaw. Ayan ang basihan nila. So yung survey na yan, sinosurvey pa lang, parang aware na yung mga Pangasinense about that. Kung sino yung pagpipilian at kung anong magiging basihan. Di ba? Kasi swak yung mga binanggit mo, di ba? Ginagawa yan noon dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa pamamahala ng mga Espino. Kaya hindi na nakapagtataka sa sinabi mo na may bayan na naman na nagpahayag ng kanilang support. Balungaw is the latest. Balungaw is the latest. Okay. Kaya na na-survey. Kasi ilang days na lang baka 30 days na lang o 31 days. 30 days kamo. Before election. So sa ngayon talagang ang taong bayan mayroon na silang napupusuan. Mayroon na silang nasa kanilang isipan na yan ano man ang ihadlang mo dyan, binakol man niya kwarta, hindi na yan mapapalitan. Pero siyempre tatanggapin nila yung pera. Pero siyempre, mayroon na silang kursunada. Dahil aware naman sila, alam nila na hindi naman nila alam kung sino ang ibubuto nila. Dahil yun naman ang totoo, di ba? Gaya ng lagi natin sinasabi kapaborito, Ajay. Kunin nyo lang yan. Ang dapat isipin natin, yung kinabukasan natin. Yes. Ano ang mangyayari sa atin for the next 3 years? Anong mangyayari sa ating bayan for the next 3 years? Ano ang mangyayari sa ating bansa for the next 3 years? First and foremost, dapat lagi sana yan ang isipin natin. Kaya kapag namimili tayo ng mga kandidato, it's not because of the ayuda that they have been giving us, that they have been giving you. Dapat yung serbisyo ang ating dapat na pamantayan.
para sa pagpili at pagbuto ng mga susunod na mga leaders for the next 3 years dito sa ating lugar. Lalong-lalo na dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. So magpapatuloy pang likna ibalay, kaya rin inasarin pakabatan paimano, malalapunit saray, manangan tabay. Ang puta-putang iran balita. Kayo mismo ba pumatay? Ang puta-putang iran sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang iran impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List, 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at justisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rabi Parayno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Ng Kalasyaw, number 14 sa Malota. Mga kapaborito, bilang pagunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 17, Huwebes Santo, April 18, Biyernes Santo, at April 19, Sabado de Gloria. Magbabalik ang regular programming sa April 20, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat, mga kapaborito. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang kasawa. Pangasinan Gulfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito.
Paborito. Paborito. Tuloy-tuloy po ang lignay balik. Kalop kan tayo ni siyempre sa rin magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes at your service, always! Tansay magtarilingkor, magtarin ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Speaking of red, talagang red na red ang araw na to kapaborito, RJ. Kasi bukod dyan sa red gums na dumugo, ay may pasakbaymot. Wali pasakbaymot na sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kapaborito, RJ. Yung ating pong mga coastal waters sa Bolinao at saka sa Anda, positive po for red tide toxin. Nako. Positive po for red tide toxin. Iwas muna sa mga tahong. So as a precautionary measures, ay binabalaan po lahat o pinagsasabihan po lahat ng concerned LGUs to require their market inspectors, quarantine officers and administrators na i-demand po sa mga traders ng mga shellfish, diba? Yung pong auxiliary invoice from the point of origin or local transport permit issued by BIFAR sa lahat ng mga fish and fishery products including seashells unloaded and marketed to ensure na lahat po to ay hindi galing sa mga binanggit na mga lugar na positive sa paralytic shellfish poisoning or PSP. Kasi Ayan. kung minsan nalalaman na lang na may kontaminado yung mga shellfish pag mayroon ng biktima. Pero I'm happy na may announcement agad. Meron. Atay, kasi nung nakaraang mga araw, narinig ko pa kay Amor na nagsasagawa sila ng pag-examine sa mga shellfish dito sa ating karagatan at na-i-announce na safe naman. Pero by now, this day, may anunsyo na. May anunsyo na. So, para nakontaminado. Yes, para makaiwas po tayo sa epekto nitong red tide sa ating katawan na fatal din ito kapag hindi mo asambot at ating at ating tanagagikiran. So, maigi na lang po na let's refrain from gathering, selling, and eating all types of shellfishes and other products. Acid. Kasi baka magalit kayo. Marami kasing nakikinig sa atin sa mga palengke. Lalong-lalo na yung alamang pala. Alamang or baka hipon. sabihin nyo, walang bibili sa inyo ngayon. Meron ho kasing anunsyo. Anunsyo yan. Ngayon, kung yung binibenta nyo hindi naman galing sa mga nabanggit na lugar, bala na kayong magsabi sa mga customer po ninyo. Yan. Tanungin po ninyo pagka bibili po kayo ng mga alamang or hipon or crabs, mga shrimps, o kaya mga shellfish, tahong is number one, tanungin na lang po ninyo kung saan galing. Nung nakaraang araw, yung pang-ulam ko kasi ang sarap. Lalo na pag nilagyan mo ng kamatis at agat, wow, sabaw na masarap. Talagan, anto may ibabagam, inerma na bansa, Japan. Yes. No nilop kay sabaw dapat untanol. Untanol. Na sa niya masarap. Na diabalited sikat tayo banon da ka antutan so parangan mo kunda. Tamasam samit lante. Masam samit isang paborito, di ba? Di ayos na ayos. Yes na yes. Masamit sa panangan. No paborito siraso watanya akarungo. Sabaw na tahong maratay shellfish.
Antam kasi iron tan di ba? Full of vitamins, iron. Yes, Kanya oo. kailangan din ng katawan yan. Pero ngayon, jita muna kayo. May Nako. anunsyo. Sayang, wala munang tahong. No. Mm. Basta walang tahong muna. Any kind of tahong, bawal. Yes. Pinkman o ano yun, yung isa na Yung ampusisaw. ampusisaw. Kasi paggaling sa mga lugar na nabanggit. yung tahong na red or pink kamo, red na red actually is babae daw yun. Yung may tahong naman din pala na ampusisaw. Laki yun. Laki yun. Pala. Ganun Kaya pala yun. Ampusisaw sulaki. Ampusisaw. Ya amay no lukasan mo na pila-pila sulaman to. Okay. Pero no amay bintahong no once na nilukasan mo buong buo. Mamula-mula. Mamula-mula Wow, I na like buong that. buo. Sarap. Di ba? Kaya may enjoy mo yung pagkain ng ganyang isda or shellfish na tahong. Yan anunsyo buong-buo. para ho sa kaligtasan ninyo. Yes. Okay. Ingat-ingat po ha. Ilang days na lang yung nabanggit natin. 30 days. 30 days na lang ba? Kasi 11 na ngayon butuan lay 12. Pero may binabanggit sa akin na kandidato na hanggang ngayon close pa rin yung bahay. Bakit? At yung itinatansit daw yung maraming pera. Pero yung respeto parang wala sa kanya. Dahil nang i-snub. Pero pagkaharap mo daw, ang ngiti hanggang tainga. Pero So, pagtatawagan mo, dinididma yung mga tawag sa kanya. So ang kanyang panuntunan sa kanyang pangangandidato, pangangampanya is pera lang katapat niya. Kaya ganun? sabi nila, hindi ka pa nakaupo, mayabang ka na, sabing gano'n. Nako. Samantalang yung Isa kalaban sa niya is patsaktan. makuli-kuli. Ah. Sa kanyang kuli, baka yun ang magiging, yung daan niya para sa pag-upo sa posisyong tinatakbuhan. Kaya huwag kayong masyadong mayabang. Marami kayong pera, di ba? Alam niyo, magandang May kanta doon. alam niyo may magandang panuntunan diyan kapaborito Ajeng. Babasahin ko sa inyo ha. It is not about staying in power. It's about making sure the next ones lead with integrity. Yun. Not ego. With service, not self-interest. Marami yung self-interest. Karamihan. Yes. That's the kind of future our lingkod ng bayan still wants to fight for. My public service would have ended as the local chief executive of my beloved hometown if I make it into 2025. Anyway, true to my calling, I have been training younger leaders to eventually replace my aging generation. Kasi iba yung pamumulitika niya talaga. It's all about service. Yes. By giving them the right leadership, good governance, and service above self. So, hindi yung dahil marami kang kakilala. Oo. Dahil marami kang mga naging, kumare, parang gano'n. Hindi dahil sa marami kang ibibigay na ayuda. Ay, nako. Saka yung, ang alam mo lang, magkurok. Yun. Pag may lumapit, binibigyan mo, yan na ba yung basihan natin? Itaas naman po natin yung ating, di ba? Di ba? Itaas natin yung ating pagpili ng kandidato. Yes, Because lagi yan ang ating adhikain din. Yung ating makakamta na serbisyo is, di ba, talagang nandyan na matatamasa po ninyo. Yan. Kasi kung yung magaling lang magbigay, hanggang dun lang. Di ba? Masaya na ba kayo sa ganun? I don't know. Pero alam mo yung mga class EB, Pero ako hindi. class EB, hindi mo yan makukuha sa ganyan. Dahil meron na silang, ang tinitignan yan, yung kalidad ng serbisyo. Kaya ang basihan naman ngayon, gaano ba karami yung nasa class ABC at gaano karami yung nasa DE. Dahil meron din akong nabasa na kaya gustong-gustong ganyan na lang ang buhay ninyo. Dahil mas nakakahigit kayo para mas lamang yung mga ang alam magbigay lang ng ayuda. Di ba? Pero sa ganito totoo yan lang, ganito yan Gustong-gusto nila na ganyan ang sitwasyon ninyo kasi ayaw nila na malampasan nyo sila. Yes, ganun din. Kasi kapag napantayan nyo na. Yes, kapag umunlad po ang buhay ninyo, doon nyo na maaaburido na sila doon. Kasi ang gapulay nakurukan na. Yes, correct. At kapag wala na silang makurukan, wala na silang magagawa. Kasi ang isipin na lang ng tao ngayon kung sino ang karapat-dapat. At yung talagang may serbisyo. Yon. Kaya
di ba may pag-aaral na ganun? Marami na ring lumalabas sa social media yung nagbibigay ng kanilang liknaan na kaya gustong-gusto nila na, di ba, tuwing eleksyon, ano yung pinupurmisa nila? Di ba? Yung pag-angat sa kabuhayan ng mga mahihirap, laging-lagi na lang ganun. But until now, marami pa. So anong ginawa ninyo? Di ba? At mag-ingat din po kayo doon sa mga nagfo-false claims, ha? Ay, may mga ganun ba May rin? mga ganun eh. Oo. Na para bang sa ibabanduda si Karalabat so kanunot na untanon niya. Nako. Mag-isip po tayo. Mahirap po yun. Oo. Kaya dapat nga mapanuri tayo eh. Kaya at the end of the day, syempre, ang mananalo dyan, yung gusto ng higit na nakararami. Ngayon, Kasi sabi nga nila, kapaborito Ajay, marami pa rin yung mga bulaang mga propeta. ay, di ba sabi nila magsisilabasan yan tuwing eleksyon? Yung eleksyon. Yung mga Marami pa po propeta. yan. Ha? Oh, di ba may mga ilan nga dyan eh, na iba yung ibinabando noon. Pero ngayon, dahil, di ba, siguro nabigyan, iba rin yung binabando ngayon, di ba? Oh. So, tignan nyo na Yan lang yan yung sarili ninyo. Yan Ano yung, ba ako? Meron yung... Dikwerdasan? Parang meron ganon? yung klase ng... Ay, ano ba yan? Yung singatiki may Ano, kinto tiki? eh. Toko? Ano? Wala untan niya klase na nilalang na pagka lumapit sa puti, nagiging puti. Hinyango. Yun. Hinyango yun. Pag lumapit sa pula, pag nagiging dumikit. pula. Ay, ano ba yan? Pag dumikit sa green, nagiging green. Pero alam ninyo, Oh. paano na yung mga nakakakilala sa inyo? Anong tingin sa inyo? Di ba? Ano to? Walang kredibilidad. Walang ano to? Ano ba to? Walang prinsipyo. Walang prinsipyo. Parang ganon. So, ingat-ingat lang po. Dahil kayo rin ang nagbubuking kung ano kayo. Yan. Sa mga akto po ninyo. Kaya nga sabi ko kapaborito, RJ, napakaganda sana if we only have two-party system. Oh. Which we used to be. Nangyari ba Which yun? we used to have. Nangyari ba yon sa meron. atin? Way back sa kailan? Panahon ano yan? na before ng... Liberal sa ano? Nationalista. Parang ganon? Dalawa lang. Before martial law, system? before the proclamation of martial law, there were only two party systems. Liberal Party and Nationalista Party. Kasi maganda yun eh. Kung marami kayo dyan, yung mismong partido ninyo ang magno-nominate sa inyo at magdidesisyon kung sino yung kanilang pambato. Yun. Like in America, di ba? Kasi ang gusto siyempre, ang isang partido, ang higain niya is maglagay ng kandidato na siguradong mananalo. Yes, yung sa kanilang pagkakaalam. Yung sa kanilang partido. Kasi diba? meron siya noong qualities of a leader na hinahanap nila para mamuno sa isang lugar. So isang Unlike partido, today, sapit dala. sapit dala. Nasyupay pambato da. Unlike ngayon, kapaborito RJ, na ang nagiging basihan is yung kung sinong makakapagbigay ng... Pero noon may independent din noon, di ba? Meron din Pero yata pag mga independent ka, dihadong-dihado ka. Dahil walang susuporta sa iyo, Of diba? course, of course. So maganda yung Sana two-party bumalik system. tayo sa ganung sistema. Ano, ha? Kailan ba? Sino bang nagsusulong ng pagbabago ng mga ganyan? Wala pa, eh. ano, Wala. Si Idol, si Pambansang Bigote, sabi nung isang announcer, si Robin Hood, di ba? Anong federalismo naman yun? Federalism naman, sinusulong niya. So, ano ba? Paano ba? So ngayon, multi-party system. Napakarami. Napakarami. Ay, nako. Kanya-kanyang hila. Pero gusto-gusto ni ni Ekong. Ni Ekong, yung kilala ko na si Ekong na nasa laylayan din. Sabi niya mas gusto niya yung maraming partido dahil marami daw yung magbibigay ng pakurong. Iba rin yung prinsipyo ni Ekong. Kanya-kanyang pananaw, pero hindi natin sila masisisi. May narinig ulit ako ngayon. Pakurong. Oy. Galalan ung kurong. Oy. Agkaong babarong. Oy. Tapen ag kami mansire bagoong. Di ba? So actually talagang maraming naghihintay ng pakurong. Yung mga sayang-isang alam mo kung minsan paglabas mo sa bahay mo, pagdating mo sa palengke, alam mo kung anong pinag-usapan? Ano? Uy, akala ang iterlo niya na timban. Akin alam sa nana. Ang gapo kada abong mo. Sa kanya siya manalagara, wa manay na idarap. Kailan magkapantrabaho. Sakay akala kanto. Andi ta sa Iselda Rame Arom.
imbiling ko la di manayid Arab. Yan ulay pakurong iyakar da jabunag. Ararawan niya. Ganun ang sistema ngayon. Ay, nako. Diba? Sana matandahan natin, gaya ng sabi ni Mayor Paul, among other positive attributes, rather than perpetuate the traditional politics that pervaded in our land, let's have a right leadership, good governance, and service above self principle. Tama yun. Tama yun. At alam mo sa mga ganyan, pasok yan at alam ko, alam at talagang sinusuri kung sino talaga yung karapat dapat. Maging sa Senado, di ba? Yes. Marami rin yung nagsasabi na kaya yan inangunguna dahil matulungin. Pero palagi nating sinasabi na isaalang-alang din naman natin yung trabaho na kanilang gagampanan dyan. Hindi sa pagkamatulungin. Dahil sila ho ay magpapanday ng lay. Speaking of Senado, nagkakagulo sila ngayon. Ay nako. Kahapon naganap uli yung committee hearing. At sa naganap na committee hearing niyan, headed by its chairman, si Senador Amy Marcos Capaborito Ajay, ay na-cite in contempt si si Special Envoy Marcos Lacanilaw. He was cited in contempt for allegedly lying sa ginaganap na Duterte arrest probe. Pero ngayon parang nag-init ata si Amy Solution dahil ayaw atang pirmahan ni ano. Actually, pwede ba may approval pa rin ng Senate President? Kailangan in pa that rin. matter? Kailangan pa rin. Okay. Although, sabi mo nga, parang hindi pahayag si Senate President Francis Joseph Cheese Escudero. Ay, Joseph din pala ito. Kulang nalaman Oo, may ako Joseph rin. din? Oo, Francis Joseph pala siya. Cheese Escudero. Akala ko Cheese Alam mo, yung palayaw yung sikat So may Joseph din. May Joseph din pala siya. Ngayon, meron siyang statement, Capaborito Ajay. Buti ikaw, Joseph lang. Oo nga. Joseph lang talaga. Wala nang kahalo. Ito sabi niya, ito ang sinabi ni Senate President Francis Joseph Cheese Escudero. Pero bago may ituloy, kasi ang nag-cite of contempt yan, si Bato. At saka kasama, of course, confirmed by Senador Amy Marcos. Kasi siyang chairman ng committee. Sige. Ito sabi niya, all members of the Senate are fully aware that under the rules of the Senate, the power of a committee chairperson to order the arrest or detention of any resource person cited in contempt is subject to the approval of the Senate President. This safeguard exists to ensure that the powers of the Senate are exercised prudently with due regard to the rights or for the rights of all and not wielded for personal or political ends. For reasons unknown, Senator Amy Marcos appears to have disregarded this long-standing rule or conveniently forgotten it that the approval of the Senate President is not automatic nor ministerial simply because she desires it. For the record, Kwento, I did not refuse to sign the contempt order of Ambassador Marcos Lacanilaw. Senator Marcos released her statement and flaunted to the media her signed arrest and detention order even before I could see, much less receive a copy of it. Kwento. So parang napangunahan. Parang yun. Napangunahan. Singa imunay karitila at tilak sa kabayo. Patanir, ikonom ni. Yes. Because yan ang nakasaad sa batas. Yan. Panuntunan natin. Parang ganon. Ngayon. Patanir mo. Parang ganon. Ano naman ang rason na ni Senate President bakit hindi niya pirmahan? Ganito naman. Ambassador Lacanilaw was ordered detained without the requisite approval and due process. No less than Chief Justice Alexander Gismundo has succinctly pointed out in his concurring opinion in the Ong case that witnesses accused by Congress of giving false or evasive testimony must be accorded stricter due process requirements, none of which was apparently accorded to Ambassador Lacanilaw before he was ordered detained. Kasi ang cause ng pagkukontempt dahil sa paniniwala nila na nagsisinungaling. Yun. Si Lacanilaw doon sa kanyang mga testimony. Ayaw niya magsabi ng totoo. Ngayon, ang sabi niya, after several hours of Ambassador Lacanilaw's unauthorized detention, kwanto natin nakapaborito RJ. Unauthorized unauthorized kwanto So si Katuman
statement to na Senador Chis Escudero ya sa kwanto at atang tanagagik I directed his release both as a matter of regularity and out of humanitarian consideration as his grandfather is to be laid to rest today. Pala mo. May mga rason yun pala, din. oo. May humanitarian consideration. Pero may mga isinight na rin na una. Oo. Pero ang gamanuntan, sa kwanto ng Senate President Chis Escudero, in order to comply with the requisites of due process, I am issuing a show cause order today for Ambassador Lacanilao to explain within 5 days why he should not be cited in contempt as requested by Senator Amy Marcos. I shall decide on whether or not to sign his arrest or detention only thereafter. So, kailangan magpaliwanag din. Okay, so ang usapan diyan due process. Yes. Kasi ang ugat niyan kung bakit may mga ganyang Senate inquiry in aid of legislation dahil may due process nga ba na naganap doon sa pagdala kay Presidente Duterte, di ba? Yes. Yan din ang yan ang ugat niyan di ba? Yun ang pinaka talagang ugat. Ay, due nako. process. So yan, nagkakainitan na naman sila sa Senado patungkol dyan kapaborito AJ. At nako, paano nga ba ang gagawin natin? Pero sabi nga parang sabi ng mga ibang nagko-komento diyan parang hindi pa napapatuyan, parang naghuhusga na daw. Parang may kinikilingan yung head ng committee, which is si Amy Solution, si Senadora. Pero siyempre, base na rin sa mga nakukuha niyang impormasyon at yung legalidad, di ba? Nung nangyari, parang siyempre maraming nagsasabi na parang hindi nasunod yung due process. So yan ang ugat lahat yan Pero ano ba, nakaka-apekto ba yan sa kanyang kandidatura? Dahil kandidato siya ngayon sa senador, Pero yung narinig ko na latest survey, nandun pa rin siya sa top 15. Top 15. Wala pa sa top 12. Wala pa sa top 12. Nasa top 15 na pero. So may pag-asa. May pag-asa. Habang di pa sumasapit yung yung election. Mayroong ang sigurado na noon. Kilala mo yun, di ba? Na number 1 na sa lahat ng survey. Pero because of that demolition job, yung presidentiable noon. Although on the other hand, kapaborito AJ, maganda naman yung layunin ni Senador Amy Marcos. Yes. Na malaman natin yung katotohanan, sabi nga niya, to set the record straight at magkaroon tayo ng maayos na batas later on to protect individuals or citizens of this country from committing the same mistake again. If they consider that as mistake. Kung mapatunayan. Pero alam mo, marami yung nagbibigay ng kanilang likna ibaloy na mas bibilib sila at mas lalong bibilib sila. Hindi lang isa, mas lalo ulit nang bibilib sila kay Amy Solution, kay Senadora, pag hindi panahon ng eleksyon. Yun yung kanilang liknaan. Kasi may mga nagsasabi naman na panahon ng eleksyon, baka nagpapaano lang. In fairness naman to the senator, nagkataon na timing. Na eleksyon. Kaya nga sabi nga ng mga nagbigay ng liknaan, kung hindi sana panahon ng eleksyon, talagang, alam mo na, bibilib sila. Pero mayroon ding mga nagsasabi ng kanilang liknaan na, di ba, dahil panahon ng eleksyon. Pero, di ba, para sa akin in my own opinion, sino bang binabangga niya? Sarili niyang kadugo. So, parang yung pangalan niya nasa akin. Nasa top 5 na rin. Doon sa mga ililista ko. So, ibig mo sabihin, nakapasa na siya sa akin. Dugo doesn't matter. Di ba? Basta katotohanan. Basta katotohanan. So, parang doon ako bumibilib Di ba? Sige. Sige. Nakukumbinsi na ako. So magpapatuloy po ang liknaing palay, kaya rin na sa rin pagkabat, tanpay mano, malalapanid sa rin manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Kayo mismo ba pumatay? Ako? Marami. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo! Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare! Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dalupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, Iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA.
Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 8:34 na po oras natin sa Liknaay Balay. Kaulop kantabay ni mga ipapasabi na saray balita isyutan komentaryo at sari matuan liknaan na sari umbalay, sari magtarion ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Tansay magtarion lingkor, magtarion ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Ay agi ang tuyay. Before that, congratulate ko yay. Aramay kinta, akin mo lara. Ay, oo nga pala, no. Ito muna, batiin ko muna si KB at sino to, si Kyra. Sa kanilang makukuhang Rocky pala, KB at Rocky. Makukuha nila yung, meron silang awards. Na matatanggap dyan sa Pangasinan National High School. Recognition di ba dyan ngayon? So, congratulations sa lahat ng kakatanggap ng mga award. At siyempre, kay KB at Rocky. Mula sa inyong papa, bumabati sa inyo, Ricky Jimenez. Good morning. Good morning. At siyempre, mga kapaborito, binabati rin natin sina Engineer Rodolfo Dion. Maabigya kabuwasan Oy, kayo sir. kanto ng engineer. Kape-kape. Insan untan tumat si Madam Merly Macapas. Good morning. Magandang umaga po at magandang umaga sa mga taga Barangay Basing. Kanto, God bless po sa lahat. Thank you from Brunei. Yan. Congrats po Sir Joseph. God bless always. Likewise po, maraming salamat mo Madam Merly. At siyempre, bumati na rin siya sa Barangay Basing. Binabati na rin natin si Madam Emma Alipio, si Nanay Bihing, si Nanay Kunching, si Madam Perla, Madam SP, good morning sa lahat ng mga single ladies dyan sa Barangay Basing. At sabi ni Marilyn Soriano, morning po, duga te ibaba kayo sir, kanto idadalan tulad ayuda. Nun angga po yung eleksyon, aga mangiter, natalabat mangiter. Kwanto? Diba? Alam na ng taong bayan. Sa mga taga-bayan ng Kalasyaw, dyan sa Dinalawan, Ambetel, dyan sa Longos, good morning. At kay Wow, ang ganda ng jingle mo, Sara. Kay Sir Elias Villanueva. Good morning. Good morning kay Sir Wilfredo Sibayan. Sabi niya, good morning mga kapogi. At siyempre, binabati rin natin ang happy birthday. Ang kaibigan po natin, birthday po niya kahapon, si Dr. Estacion Piercy. Yan. Ganda ng Doktor, name. happy birthday ha. Yan, may you have many more birthdays to come. At binabati ko na rin ng happy wedding anniversary ang aking mga in-laws, si Daddy Alfred at saka si Mami Lita. Diyan sa First District, good morning. Poging-pogi ang mga taga First District ng Pangasinan, lalo na diyan sa bayan ng Sual. At dumadagundong din yung kanilang suporta kay Mayor Dong. Sa mga taga Barangay Kabalitian, yung mga kanayon ko diyan, talagang poging-pogi sila diyan. Ito naman, kapaborito RJ, sabi ni Abby Sony, good morning mga sirs. Pa-shout out po kami nakikinig dito sa Mapandan na Pintas Logistics. Salamat po. Yan, beloved Manugang. Kumusta ka dyan sa Mapandan, Pangasinan? Nasa ano kayo? Safe na bayan. Dahil kay Mayor Carl Christian Vega. Diba? Good morning, Abby.
Ito naman mga kapaborito, isa na namang kandidato ang nabigyan ng show cause order. Kandidatong mayor po ito ng Silang Cavite dahil sa umano'y malalaswang pahayag nito sa gitna ng kanyang pangangampanya. Antayin ng timbaga to. Ne? Kanina, di ko na mabilang kung ilan ang kumurot sa puwet ko. Puwet ang kinurot. Meron pa kanina. Mga simpleng salita na, di ba? Pero meron pa kanina, kwanto, si Lola, kwanto. Alam nyo, first time ko nangyari to sa kampanya, si Lola, nilaplap pa ako. Bistihin halikan, sinobrahan, nilaplap. Ay, nako. Tapos sabi pa, sino dito ang mga solo parents na naman? Bakit parang dumami ang solo parents? Kwanto? Kasi lahat ng solo parents, bibigyan natin ng libreng asawa. Kwanto? Kasi libreng asawa. baka hindi ninyo alam sa mga, in fairness, sa mga solo parents, dahil hindi nila kasalanan yung nagmahal ng lubusan. Di ba? Nagmahal pero iniwan. Di ba? Hindi nila kasalanan either yun. Namatay or iniwan. Sumakabilang buhay or sumakabilang bahay. Parang ganon. Dalawang reason lang yan. Yes, tulungan na lang natin sila. Sa ano pa yung mga pinagsasabi? Ang sabi pa niya, ang gagawin natin, lahat ng balong lalaki at lahat ng balong babae, iraraffle na lang natin yan. Ano ba yan? Ginawa niyang parang, ay nako. In form of joke, pero hindi naman pwede. Masagwa. Sa kwento, pasensyahan na lang. Kung tada tinupak na kamatis siya bulok. Pasensyahan na lang tayo kung kanino kayo mapupunta. Kasi pagkabunot ng pangalan ninyo, diretso kasal kay Mayor Kevin Kwanta. Parang ano rin. Pero may isa pa, baka hindi mo nabalitaan. Sino? Yung isang binigyan ng Shokos para magpaliwanag din para hindi madiskwalipika. Hindi mo may ano, Sino yan? Yung dyan sa parte ng Nueva Ecija. Alam mo kung anong sinabi? Ano sinabi? Biruin mo naman na binatikos pa yung sabi niya, yung suportahan niyang mayor, tsak na raw yung panalo. Okay. Dahil yung kalaban niya is may sakit na kanser. Na parang tapos sabay tawa pa, parang tumawa pa na parang siyempre so parang nilait niya. May sakit na yun Kaya sabi nga ni kaibigan mo si Sao. Si Comelec Chairman George Garcia. Pati ba naman may sakit na? Hindi naman po pwede yun. Discrimination na yun. Parang, di ba? Oo naman. Ilalait mo, may sakit na nga Kayo diba? naman. So parang wag naman ganon. So pinadalhan din ng show cause order para magpaliwanag. Mabuti naman. Kasi 'di ba sakit mo na linaw at may sakit na wag mo nang 'di ba? Oo. Ay nako. Ay buhay. So marami ngayon na may kwandan do not add insult to injury. Parang gano'n. Ninabagay mo, di mas moong ni. Di ba? Makala ka ni simpatiya. Di ba? Parang gano'n. So ngayon sunod-sunod parang inna ngayon yung mga babantay sa mga pananilita ng mga kandidato. Pero may kwan dyan. May panawagan ng Malacanang. Alam mo ang panawagan ng Malacanang? Ang sinasabi ni Attorney Claire Castro. Na maliwanag yan Oo. Ang sabi ni Claire Castro is mga bastos na kandidato, huwag tangkilikin. Kaya dapat tignan ninyo nga lalo na yung mga, di ba, mga kandidato na sarasarag day mangibulos, sasaray, anto may tawag mo? Maugas sa salita. Di ba? Foul languages. Yun yung mga ganyang mensahe o kaya salita, obserbahan po ninyo. Because nagpapayag lang talaga pag nababanggit na lang yung kanilang, yun na yun, karakter. Good morning kay Mami Fanny. Sabi niya, good morning po, Sir Joseph. Buti pa si Mami Fanny, always funny. Of course. Always naka-smile yan si Mami Fanny. Good morning po, Sir Joseph, Sir RJ, Quanton, and Mami Fanny. Lagi po kayong pinapanood namin. Nila, si
Ate Johnny, Kuya Bob, at saka BJ. Kasama nila si Mami Fanny na nanunood dyan sa Bunuan Bukig. Yan yung Chosen Ice Cream. Yung ice cream na walang asukal. Yun yung para sa mga, pwede sa mga diabetics. Diabetes, may sakit na diabetes. Saguntan ka paborito. Yes, so I like that. Sugar-free, I should say. Sugar-free na ice cream. At sa mga nanonood pala sa mga kaibigan natin, Mirna Soriano sila dyan sa Bictao, Gerland Diaz family dyan sa may Las Vegas. Dahil napapadod na tayo, kapaborito Joseph, after this 2 hours siguro, nasa YouTube na tayo. Oh, yes. Yes. Napapanood nila through their TV screen. Yan. Pag sinerge ninyo sa YouTube, yung stasyon natin, 88.1 FM, Radyo Pangasinan, tapos lalabas na yung mga kahon-kahon dyan. Kung gusto ninyong programa, yung sa amin, Likna ay Balay. At sa kanilang napakalaking screen, kanilang TV. Alam mo na, yung TV ngayon, yung mga Android, yung mga Smart TV, diba, nagsisilakihan. Wow, kitang-kita daw tayo. So thank you sa pagsuporta. Dahil gusto nilang mapanood yung mga kaganapan dito sa Pilipinas, lalo na sa Pangasinan. Sinusundan din nila yung mga issue dito. Maganda yun. Maganda yun. Dapat lagi kayong nakasubaybay para alam niyo kung anong nangyayari sa inyong lugar. Maganda po yan ang ginagawa po ninyo. Keep it up. At saka pala, ingat pa rin po tayo sa init ng panahon kasi mainit pa kahapon, nakapagtala na ang naitala pong heat index po natin ay 45 degrees centigrade. Napakainit pa rin. Kaya importante, panatilihin po natin ang pag-inom ng maraming tubig at magdala ng panangga sa init. Mararamdaman po ninyo kapag kulang na kayo sa tubig, pagka namamaga na po yung lips ninyo. Dry lips. Hindi yung namamaga yung lalaraga, yung pong nagkakaroon na po kayo ng dry lips. Yung natutuyo na. Natutuyo. Yun, natutuyo na yung inyong mga lips. Kasi pag mararamdaman mo rin yan yung kinoy. Kasi nga kinso bibil ko kwan. Aliwang kulang na kiss hindi dahil kulang sa kiss, hindi. Sabi naman ni Arnolfo, congratulations Sir Joseph, sabi niya dito. Keep up the good work. Yung award na yan kasi talagang priceless yan. Sabi niya dito teka, nawala. Priceless talaga yung mga award, di ba? Dahil yan yung katunayan ng yung achievements, di ba? Tulad sa Pangasinan, di ba? Yung palagi nating sinasabing daming awards na natanggap ng lalawigan ng Pangasinan, patunay lamang na talagang ginagampanan mo yung trabaho mo nang mahusay. Ganun yun. Kay kapaborito Alex Tulaw na isa ring pogi. Sa kwanto, good morning kapaborito Joseph and RJ. Likewise sa iyo, sir. Kumusta na, Alex? Kumusta na yung mga kaibigan mo dyan? Poging-pogi. Diyan sa Santa Barbara, Pangasinan. Sa ating Antimers Viciliano, good morning. Sabi niya kapaborito RJ, blessed Friday morning mga pamangking kong macho guapito na poging-pogi. Kwanto, hindi man ako makasali sa comment always na ka-tune in ko sa DWJ 88.1 kahit nasa ibang bansa tayo. Kayong number one. Ingat lagi. Yan yung yung advanced na teknolohiya natin kahit nasaan. Nasa YouTube na nga kami. Sana wag kayong makakalimot, Anti-Mars. Sabi naman ni Sir Leon Guerrero, good morning mga idol. Greetings po sa Team Mejia, Sordilia, dyan po sa bayan ng Mangaldan. Lalong-lalo na po sa kanilang mayor, si Dr. Mark Stephen Mejia at sa API Party List po. Yes. Basta doktor, sigurado yan na pag-asikaso sa abiglaman, numero 1. Yan, kaya pala nangunguna na siya dyan. Maalala ko ulit yung, wag na. Yung I'll give you 14 minutes. Parang ano. 14 minutes? Makausap daw. 14 o 15 minutes? 14 hindi na nga ginawang 15 14 minutes lang Yung ina-expect mo na kalukas may pure tamat, ay gila dyan, amimigo, mga ganon. Dahil sa kayo, sa mga nakatulong sa akin, pinaglaban niyo ako. Parang ganon yung expectation mo. Tapos pagbungad mo sa perta, gitaran to kay oras. Yun yung mga walang, alam mo na, sige na, okay na.
mayroong mga kasabihan diyan na I can forgive but I can't forget. Sige. Sige. May nagtatanong ka, Paborito RJ, paano daw hanapin ng API party list? Madali lang po. Yung baluta po, sa first page, nandun yung mga kandidato for senators, down to councilors. Down to councilors, mga local candidates. At the back page, noong baluta po ninyo, andun po yung mga party list. At hanapin lang po ninyo yung 1, 2, 3. Yan. 1, 2, 3. Madaling hanapin lang po yan. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yun po. At ito po, tatandaan po natin, isa lang po ang iboboto natin. Pagbala, ala na. Isa lang po na party list ang iboboto natin. Kaya sa Pangasinan, sariling atin, Abante Pangasinan, Ilocano, sabi ng mga kausap ko, talagang ito yung malalapitan mo anumang oras. Dahil taga Pangasinan. Di ba? Tama po yan. Pagka sa Pangasinan, talagang number 1. Kaya nga sa ibang lugar, meron din silang mga party list. Sa lugar na nila yun. Sa lugar na nila yun. Wag na Dito natin sa Pangasinan, pakialaman. Dito na lang tayo sa Pangasinan. Yung sariling atin. Abante Pangasinan, Ilocano. Ganun lang yun. Siyempre, ibang-iba pagka sariling atin, Kapaborito RJ. Uy, binaril pala si Kerwin. Kilala mo yun, si Kerwin? Oo, yung self-confessed na drug lord. Diba? Pero balikat, at least hindi napuruhan. Nasa kampanya siya. Hindi ba kanyan? Parang totoo ba yan o drama lang? Hindi, kaya nga sa balikat Under investigation actually. Yung pamamaril. Pero yung talagang utos ni PBBM, yun namang pagresolba doon sa naibalita din natin kahapon na yung mga nakidnap, kasi nagbigay na nga ng ransom. Almost yung nabanggit mo 100 million plus. Pinatay pa rin at isinilid pa rin sa sako ba o bag na ay nako. Ay buhay. Oy, saglit may isang reporter pala, forward ko kay Juan. Dito, Pangasinan? Oo, Manila? Forward ko kay Sir Engineer Richard. I-play natin. Kasi napapanood ko ngayon, may isa sa mga reporter doon sa Malacanang, ang nagtanong, ang tanong ng isang reporter kay Palace Press Officer Atty. Claire Castro, mayroon daw humihingi na isang netizen na hair follicle test kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Following the incident na dumugo yung kanyang gums. So ang tanong ngayon is, may humihingi daw na netizen na hair follicle test. For what? I don't know. Kasi pag sinabi mong hair follicle test, yan yung para malaman kung ang isang individual is drug dependent. Ay, ano ba yan? Kasi ang alam ko, pagka mga ganyan is about DNA. DNA din, pwede rin. Pwede. Pwede rin itong hair follicle test. Anong sagot? Ito, i-play nga natin, engineer, kung napansin mo na yung pinadala ko sa'yo. Anong connect? Parang gano'n. Sige, para sige, tingnan natin. Para malaman natin, bakit natanong bigla itong bagay nito? Kailan yan? Kahapon? Kahapon lang, sa briefing, sa press briefing sa Malacanang. Sa Malacanang kasi, parang daily yung press briefing. Oo, para updated yung mga Malacanang press corps at may balita sa atin. Ito po, pakinggan natin, mga kapaborito, yung naganap niyan na press briefing sa Malacanang. Balikan ko lang po yung dun sa di umano'y pulveron na video ni Pangulong Marcos. Sabi niyo po kanina ay naiimbestigahan na yan, pero biglang iimbestigahan pa ng DOJ at NBI. At napatunayan na po na ito ay fake doon po sa isinagawang pagsusuri from Indian company. Wala po bang plano ang Malacanang, especially ang Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng di umano'y paggamit ng ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo? Sino po ba ang humingi?
marami po sa ating mga kababayan ang sa social media na nagre-react dito po sa ipinapalabas na video na ito. Actually, parang na-die down na po ito before dahil nga sabi nga na Malacanang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung ginagawang investigasyon mismo ng Kongreso, ng Kamara. Kaya po muli lumabas itong video na ito. And sabi nga po nung vlogger na si Miss Pebbles Cunanan, ay si Atty. Harry Roque, yung nagpaka-mastermind nitong video. Pero inamin naman ni Miss Maharlika, yung another vlogger, na parang siya yung nagbigay lang kay Atty. Roque. Kaya ang tanong ko po, sabi niyo sa social media hinihingi. Sino po in particular ang mga masasabi sa akin na humihingi ng ganitong klaseng pag-test? Ang atin pong mga kababayan na po in particular? Napapili ko sigurong ikaw na po ba? Sige po, Ikaw ang humihingi? Okay. Kaya po masabi lang ninyo na meron humihingi. Pero marami po sa social media po ay nagbabasa po sa SOCMED, Madam Yus. So, isa nga sa humihingi. Kasi po gusto Sige, niya, tanong nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa humihingi? ang mga kababayan po natin. So, isa ka sa humihingi. Actually, I'm a journalist. Hindi ako humihingi. Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong basihan. Opo, basihan. Sino nga po, kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya. Sa social. Opo, Madam Yusek, syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan. Okay, so humingi po si Atty. Vic Rodriguez, di ba? Matagal rin naman yung hinihiling yung hair follicle test. Okay. So yun. Wala nang sinagot. Nabitin ako Wala namang sinagot na si Atty. Claire. Hindi. Alam bang continuation nun? Wala na, yun na yun eh. Nagkaroon lang ng mainitang pagtatalo. Sinong nag-post? RTVM yun. Okay. Kasi sa kanila it's niyon. Government network. Kasi para bang pinapalabas mo yung source mo. Ano yun sa akin? Ano yun? Di ba? You can hide your source. Di ba? Of course. At saka, nabanggit na rin ng reporter si Atty. Vic Rodriguez. Yun na. As one. Kasi, so marami na rin. Kasi very open naman. Yan yung mga challenge. Siguro wala siya agad nabanggit. Siyempre, alam mo naman sa work natin. Palaban din si attorney yun. Clear. Kung ano yung nakakarating sa atin at sabing mo nga, hindi natin pwedeng i-reveal yung source natin. So, i-relay natin ngayon yon. Kasi nagtitiwala sila sa atin na may paparating natin yun sa kanila para malinawan yung issue. Because, siyempre, iniisip din nila yung repercussion. Bakit parang ganun yung ng kanilang mga tanong. Kasi ang issue natin sana dito, dapat sinagot na lang. Sinagot na lang. Parang challenge mo pa yung kung sino nagtatanong. Bakit mo tinatanong kung sino nagtatanong? Alam mo sa realidad, amay walay tutuputo mo sing amay inalam or nambikan to. Akit dito po macho may ba? Parang ganoon, di ba? Parang inuunahan mo na ng galit. Yes. Parang gano'n. Hindi ko realidad, real talk, di ba? Yes. Anong sinagot? Wala. Wala sige. I-research ulit natin. Mabibitin si Aling Kunsing. Nako. Nakikinig. Aling Kunsing, good morning. Good morning. Pero alam ko yung pinupunda mo, yung about dun sa tanong, kailangan sagutin na lang. Sagutin mo na lang. Kasi why not? Yung boss mo is a public official. Why not, 'di ba? Sige, gawin natin 'yan. We'll consider that. 'Di ba? Once and for all to clear the issue. 'Yon, mga ganun lang ba? We'll make official statement on that matter. Tapos follow up ulit. Nagawa na ba? Huwag kayong apurado, parang ganun. 'Di ba? Siyempre, public official 'yan. It is para bang it's also a public concern. Kasi alam mo yung parang ano 'yon, yung magiging nung nangyari, magiging yung resulta parang yung mga journalist parang matatakot nang magtanong na against sa di ba? Okay. Parang ganoon. Parang ganoon Parang nate-threaten sila parang yes, na 'yon.
Kasi next time, siyempre, hindi ka naman, bakit? Ikaw nagtatanong. Baka ko pang maputukan dito. Di ba? Parang ganon. So, ibig sabihin niyan, hindi na maipaparating, hindi na pwedeng iparating ng isang media yung liknaan ng taong bayan sa inyo. So, anong liknaan nyo dyan? Like mga kapaborito, i-text ninyo. Pwede. Yeah. Paano naman ninyo? Share your liknaan. Share your with us. liknaan. Okay. Sige. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Good morning po mga kapaborito. God bless po. Siguro, iniintindi ko naman si Attorney Claire Castro ba yun? Siguro gusto niya talaga na maging tumpak yung mga sasabihin mo. Yung para bang hindi hearsay. Hindi sabi-sabi. Yun naman siguro yung punto niya doon. Kaya gusto niya mayroon kang sasabihin na nagsabi. Sige, balanseadoin natin. So, kanya-kanyang liknaan yan. Sige. Sabi nga natin kapaborito RJ, as the highest leader of the land, dapat may clarification sa lahat ng ganung bagay. Diba? Pero ang kapalay malam yung oras tayo mga kapaborito. Again, maraming salamat sa Alliance of Communication Students of Universidad de Dagupan for the recognition itong ating second Daluyan Media Awards. At tabayan po ninyo, susunod kagad ang number 1 kapaborito Joey Baby. Ay, siya nga pala, may babatiin ako kapaborito Ajay. Kasi every now and then nakikinig po siya sa atin. At maging si Madam nakikinig din po sa kanya. Kaso, wala sa akin yung listahan. Nandun kay Mrs. Kaya bukas na lang ako babati. Bukas, dahil solo mo bukas. Ipo-forward niya sa akin. Okay. Nakalimutan kong kunin. Anyway, ito po ang inyong mga kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Ako naman po ang inyong lingkod, Joseph Canilang Bacani. Gaya ng ating laging sinasabi, pumili ng kandidatong may takot sa Diyos at marunong sa serbisyo. Serbisyo, hindi ayuda. Trabaho, hindi pakitang tao, lalo na sa tuwing panahon ng eleksyon. At lahat ng ito, kayang-kaya natin basta't sama-sama. Di ba, kapaborito? Yes. Basta we love Pangasinan. Me, I love Pangasinan. Me too. Siyempre, kalabakan tabi, di man the technical side. Sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. See you po. And because it's Friday today, see you po sa Monday. Pero ako magbabalik po bukas at 7 to 8 in the morning sa Diretsaan na Radyo Pangasinan. Dito lamang po yan sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!